Teacher Inside TV. Teacher Inside TV, shout out, like, comment, and subscribe. Yo! Grabe talaga! Ayun, nandito tayo. So, nandito tayo ngayon sa Robinsons at meron tayong papanoorin. So, lahat ng mga bata namin sa high school ay first time pong papasok sa mall. Ayan po sila. Yeah, power. First time po na yung papasok sa mall. Say what? So, malinaw po na sinasabi na firearms are not allowed, di ba? Deadly weapon. So, yung balisong ones. Say what? So, ano nararamdaman natin? Naalala niyo po yung sa first vlog ko po? Ito po yun, no? Ano masasabi niyo? First time, di ba first time mong pumasok sa mall? At di ba binigyan kayo ng baon? Ikaw, 500. Ito, isang libo. Dapat yung teacher niyo, bigyan niyo din. Popcorn lang. Sige na. Evelyn. Pakilala ka. Ako si Evelyn. Kitel, o tignan mo, formado pa yung bata, o. Kaninong aso yan? Pinagat ka. Say what? Naalala niyo po yung last vlog po natin? Siya po yun. Si Ma'am Jasmine. Ma'am Jasmine, grabe ka talaga yung mga class ka. At ito po yung partner ko po, yan po. Yung last vlog siya po yun. Avocado, siya yun. Tama, epic yun talaga. Tapos ito po yung best friend ko po yan po. Yung kumanta po ng, yung sa last vlog, yung sa... Yung Scooby-Doo. Yeah. Ako po yung Scooby-Doo, mga kapatid. Si Sir Jerome, siya po yung nanalo actually nung last vlog po. Miss World Teachers Day po. Ay, wag yun. At saka si Sir Julius yung Truth Mas Yun. Truth Mas Yun. At saka pa yung bride. Si Sir Sam yung yung luya. Siya yun. Dito. A few inches later. Ay, Zaya, ba't mag-isa ka lang dyan? Zaya, anong pakiramdam na nakasakay sa plastic na kabayo? Iiwanan ka na namin, Zaya. Yan ang sasakyan mo pa, uwi.